Ito yung ano in-order namin na rubber shoes, mura lang, 100 plus lang sa Shopee. Pang lalaki ito eh. So tingnan natin kung maganda ba yung kahit man lang yung sasapat din sa binayaran kong 314 sa dalawang shoes. Okay na. Okay ba ang size na nasunod? Abu Sport. Okay ba? Oo, okay ba naman? Okay ba ang size? Ah, okay ba? Dapat pareho itong 43. 43. And this one is size 43. Both 43. Ganun talaga magkakaibang size. So, yung isa mukhang bangka. Sobrang laki niya. 43 nakalagay pero sobrang laki niya dito sa isang 43. Oh, di hamak na. Ang laki. Laki ng size. Ano, ito ha, nakaganon. Nakausog to. Nakausog naman din. Nakausog din pareho. Yun lang. Parehong size 43. Mukhang size 45 itong isa, oh. Laki ng agwat nila, oh. So, 44 yata. Ano ba yun? Yun, dun tayo pumalpak sa ano, sa sizing. Hindi pala pareho yung size ng shoes. Pero okay na, pwede naman sigurong i-benta ito isa o ibigay sa kapatid niya. So okay na rin sa halagang 100 mahigit. Kasi 314 to eh, including the shipping fee. Hindi ko na matanda kung magkano talaga. Kasi napakamura nga. Pang lalaki yan. Napakamura, 100 plus lang. So, imagine, 314 kasama na ang shipping fee. So, more or less, nasa 150, mahigit lang ang bawat isa. So, yun lamang po. Ang pangalan po ng seller, ito, si ZF. Ayan o, ZF. ZF. Ayan, yun ang pangalan ng seller, ZF. Taga Bulacan pa pala ito. Ayun, ito yung price ng black na isang 43, 139, yung isa 168. So okay na. Talaga hindi na makasalanan ni seller kung magkaiba yung sizing ng shoes na binibenta niya. So nakita niya 43, de 43 inilagay niya sa ano. O pwede rin kayong order kay seller true to size kasi nakita ang 43 kahit hindi magkasing laki yung 43, yun ang nilagay niya. So wala tayong magagawa. Ganun talagang buhay. Minsan may pagkakamali na hindi rin alam ng bawat party. So, maraming salamat po. Kung gusto niyo umorder, i-search nyo si ZF sa Shopee. Sa Shopee ako madalas nag-order kasi ang membership ko doon is gold. So, may mga nare-receive akong mga free shipping, minsan 20% off, mga ganyan. Tapos nung birthday ko, naka-receive ako ng gift na 200 pesos off na ginamit ko naman sa pagbili ng cellphone.